Hello po sa inyong lahat mga kababayan, muli ito ang inyong lingkod, Coach International Master Roderick Nava. Ngayon ay nasa Game 4 na tayo ng match between Super Grandmaster Alireza Firouzja versus World Chess Champion Magnus Carlsen sa ongoing Magnus Carlsen Invitational hosted by chess24.com. Okay, sa mga hindi pa nakakapanood ng Game 1, 2, and 3 ay makikita nyo ang link sa description below. So itong Game number 4, bigay lang ako ng konting detalye, ito yung kondisyon na kinakailangan na ni Alireza na manalo. Otherwise, kung matatablahan lang or kung matatalo, ay si Magnus na ang idideklarang panalo sa round na ito. Para sa kakumpletuhan ng rules and regulations na ibig nyo malaman, ay makikita nyo rin yung link source sa description below. Okay, so tingnan natin kung ano nangyari sa bakbakan na ito. Alireza played e4, Magnus played e5, knight f3, knight c6, bishop b5, Ruy Lopez, at tinirahan ni Magnus ng knight f6 Berlin. Ito yung pang endgame na kapag na endgame, malaki ang possibility na madraw niya. Okay, and then dito ay nag-anti-Berlin. So napakagandang decision din ni Alireza para mas marami pang mangyari. So bigay lang ako ng kaunting impormasyon sa mainline nito. Ito kasi mainline dyan eh. Castle, knight takes e4, d4, then nagda-knight d6, neutralize yung bishop sa b5, kinakapture talaga yan, takes, and then d takes e5, knight f5, and then queen takes d8, king takes d8, then followed with knight c3. So dito, hindi nga nakapag-castle at madalas dito laging nananatili yung black king sa gitna. Pero hindi pa rin talaga ma-prove. Kadalasan dito tabla ang nangyayari. So napakagandang strategic choice of opening ni Magnus. At genius din ang ginawa ni Alireza. Ayaw niya ng ganong klase ng tema ng endgame. So bishop c5, development, knight c3, d6, bishop g5. Ayan, dahil talagang kailangan na magpilit. So hanggat maaari, tinan nyo yung bishop po. Halatang gusto talaga magpilit ni Alireza eh. Puro mga nakatusok yung bishop eh. Neutralize na ni Magnus, h6, and then tinagpas na yung knight. Bakit? Para ma-dominate yung strong d5 square. Balik, queen d8, syempre, depensa sa c7. So dito ay nag b4. Ayan, ito yung medyo new idea out of my power book na ito. Kasi dito, ang pinaka-usual theory ay c3, then castle, then castle. Yan po ang natural flow. Tapos magbi-bishop g4, ayan, mga ganyan. Pero dito nag-islam bang na. Tingnan natin kung ano yan. b4, bishop b6, and then nag-c3 yan. So, possibility yan, a4, a5 coming. So dito, neutralize na kagad ni Magnus yung bishop sa b5. Very annoying yan. Nakapin pa rin yung knight sa c6. At dito'y tinagpas na, hindi na pinagbigyan pa ni Alireza na makakatakas pa kasi. So, for example, mag-bishop a4, o makakaganon na eh. Then followed with b5. Ayan. So, mananatili yung malakas na dark square diagonal ni Magnus. So, tinagpas na yan. Knight takes b6, c takes b6, at nagbunsod or naging resulta ng pagkapangit ng pawn structure ni Magnus sa queen side. Bishop c4, a2 to g8 diagonal. Napakaganda. b5, bishop b3, castle, castle, at dito ay may ginawang good move si Magnus. Gusto ko tong queen f6 na to. Para sa akin, napakaraming function yan. Then dito ay nag-rook e1. So, syempre, kailangan din mag-develop. Bishop e6. Ayan. So, pinipili talaga ni Magnus sa hanggat maaari, mas simplify niya yung mga pyesa, exchange, para mas madaling itabla. Ayan. And then a4, rook a c8. So, napansin ni Magnus, oy, may weakness sa c3. Ay na kailangan niyang atakihin yan in the future. A takes b5, a takes b5, bishop takes e6, queen takes e6. So dito, mas habang na-exchange ang mga pyesa, mas lalong papalapit ang tagumpay ni Magnus. So napakaganda ng kanyang strategic approach. Queen e2, so may possibility mag d4 and then ma-open yung queen e2 to weak b5 pawn. Alright, then dito ay nag-rook fd8, h3, so pasingaw na, so long-term plan, release the back rank weakness, and d5, ayan na. So, ibinato na yung strong weapon ni Magnus sa d5. So, dito, kinapture na, a takes d5, rook takes d5. So, may pressure sa e5, pero meron din namang counter pressure sa d3. Then, nag-rook a d1, so depensa, rook c d8. So, dito medyo parang mas gusto ko yung position ni Magnus. Mas very active, kumbaga. Rook d2, so planning to pile up on the d file para lang madepensahan yung passive pawn sa d3. Queen d6, so tiniriple na. Rook e d1, queen g6, ayan. So nag-aabang-abang lang din si Magnus. Wala naman sa kanya yung timing ng pamumuwersa. Dapat ang mamuwersa ay si Alireza. So knight e1, king h7, ayan, napansin nyo? Paislog-islog na lang eh. Inaabangan niya lang kung anong gagawin eh. Then dito ay nag-knight c2, so grabe mag-maneuver ng kabayo. Rook 8 d7, knight e3,
Rook 5 D6, syempre iwas, Knight F1. So, ang maganda nito, si Alireza ay napakagulong player maglaro, parang si Mikael Tal. Pero na-convert ni Magnus sa ganitong strategic approach, na kung saan medyo hindi nature ni Alireza yung ganitong estilo. Rook D5, Queen F3. Wala na, nag-aabang na lang si Magnus eh. Ayan, Knight D8. So, si Magnus naman magmamaneuver, siguro pwedeng mag-Knight E6, ayan, convert sa F4 or G5, H4, then nag-H5. Ayan, itong malupit yung H5. So, Knight G3, kung tutuusin, bitin yan eh. Yun pala ang binabalak ni Magnus, itong Queen G4. Ang galing ng tema niya, no? Yung imagination niya na makuha yung ganitong tema. So, tinagpas na ni Alireza kasi, di ba, lamang na isang pawn eh. Pero realizing na after Queen takes F3, G takes F3, double pawn pa rin pala. Tapos weak yung pawn sa H4. Ang lalim ng realization na nakikita ni Magnus sa mga tema. Tapos, parang hirap pa rin eh. Tignan nyo then Knight E6. Tignan nyo, ang ganda ng square sa F4 mamaya oh. Pag napatalsik na yung Knight sa H5. Nag-Knight G3, Knight F4. Grabe, ang ganda. Knight E4. So, itong pawn sa D3, ano naman yan, anytime, pwede nang pitasin ng black yan. Kasi nga, 1, 2, 3. Dalawa lang ang dumidepensa. Ayan. So, dito, nag-B6 muna. So, prevention muna yung ginawa ni Magnus para walang coming Knight C5. Yan, walang panggulo-gulo. Then, nag-C4. Another good move na Rook D4 kasi pag kinapture yan, may mga weak din naman sa B4, makukuha din naman. And then, hindi naman dapat mag-worry sa B5 kasi double po naman yan. Alright, then nag-C5. Rook takes B4. C takes B6. Rook B7. Knight D6. Rook takes B6. Knight takes F7. So, napakaganda ng laban. Talagang pumapalag din talaga si Alireza. And then dito nag-Knight G6. Ayan. So, para lang at least may depensa. And nag-H5 at meron ditong ibinatong interesting move. Kaya pala siya nag-Knight G6. H5. Expected yung move na yan. And then may Rook F4 palang baon-baon si Magnus dito. Ang ginawa kasi dito, nag-Knight G5 check. Pero ang idea kasi, pag kinapture kasi yung Knight, mayroong Rook takes G6 check pa. And then bitin pa rin naman yung Knight F7 and then later on pupunta sa likod ng pass pawn and then itutulak yan. So parang i-convert ni Magnus sa rook and pawn na mas malaki or mas mataas ang pressure na kinakaharap ng white. Alright, so dito after Rook F4, nag-Knight G5 check, hindi pinasok na Alireza yung ganung tema. King H6, Knight E4, Knight H4, ayan, attacking the weak pawn on F3, King F1, Knight takes F3, Rook C2, King takes H5. Ayan, so dito so, napakaganda ng strategy ni Magnus no? Play for draw pero kung makikita nyo, may hangad pa rin siyang manalo. Yan ang pinaka-the best way of technique kung paano makipagtabla. Play for win. Pag lumamang ka na, madali nang i-switch ng tabla. Pero pag nag-play for draw ka at pure dry passive, yun ang kadalasang natatalo pa. Okay, so then dito ay nag-Rook C8, B4. So, passed pawn must be push. King E2, B3. Rook B1, B2. Ayan. And then dito ay nag-Rook C5. So, inatake lang yung pawn sa E5 para at least naka-freeze yung knight sa F3. Hindi makaalis somewhere kasi nga at least meron pa rin kurot dito sa E5. Nag-Knight D4 check, King F1, and then nag-Knight F3 bumalik. Ayan. So, according to a very strong reference na si Stockfish, okay so dito much better daw ay King G6. Yan ang mas malakas. Okay, so King G6, ano idea? Kung ka-capture dito sa E5, mayroong Knight F3. Ayan. So dito, delikado dito ang white. Like for example, kung tumira lang ng Rook E7 or even Rook E8, may hataw ng Rook takes E4, then followed with Knight D2, mafo-fork. So mayroong ganong simple tactics. Kailangan makita yon ni Alireza. Alright? Otherwise, mauuwi sa ganyan, fatal. So dito, may Rook D5 pa naman. Ideally, kapag nag-Rook takes Knight, D takes E4, so hindi makakapag-Knight dito kasi supportado yung square na D2. Ayan, yun nga lang, pagka ganyan, meron namang ganitong gagawin. Rook C6, yan naman ang napakalakas. So, diyan magtatapos ang laban. Kasi ito na idea. Rook C1 check. So, pakita ko na lang halimbawa, mag-Rook takes B2, may Rook C1 check. So, dito kasi pag King E2, Rook E1 lang, mati na So, dito pag nag-King G2, Rook G1, King H3, and then Rook H4. Matchas ang mangyayari. Okay? So, yan po ang mas maganda sanang linya. Right? So, balik na tayo. King F1, pero dito bumalik uli si Magnus, hindi niya napansin yung ganun. Ano na yan Stockfish na yan And then dito ay nag-Rook C2. Then dito ay nag-Rook B3. So, dito naman bumawi since babagsak na yung pawn sa B2. Ayan. And then nag-Knight C5 muna. Dinipensahan muna. Sinalba muna ang buhay ng pawn sa D3. Knight D4. Ayan. So, pag Knight D4 counter attack, Knight takes B3, Knight takes C2,
rook takes b2, knight e3 check. Grabe, ang ganda. So, and then dito ay nag-king e2. At dito ay mayroong ginawang simple tactics si Magnus. Okay, so hindi naman ganun kalaki ang lamang. Pero gusto ko lang makita kung ano yung tactics na yon. Okay, so ibigay ko sa inyo yung puzzle na ito. You can post the video after a count of 5 ay tutuloy ko na ho ulit. Start. Okay, maraming salamat. Ang tira ay rook takes f2. Good move. So, takes, then knight d1 check, king f3, knight takes b2. So, at least, nawalis niya yung mga pawn. So, napakalaki na ng chance na ma-draw niya. So, king e4. Ayan, and then dito ay nag g5. d4, lumalabas. Si Alireza pa yung nagabulan draw. Ang galing talaga ni Magnus. Oh. Knight takes d4, g4, knight f3. Siyempre, ino-offer na ni Alireza yung knight kasi pag kinapture, capture, knight na lang ang matitira kay Magnus. So, insufficient material. Ibig sabihin, hindi na makakamati yan. So, definitely, theoretically drawn. So, dito, nag g3, king f4, g2, king g3, nag knight d3, and king takes g2. And then dito ay tabla na. Kasi tag-isang knight na lang yan. Grabe naman yan pag naglaban pa. Okay po, so tabla ang laban. Matagumpay si Magnus. So ito yung pinakamaagang bawi niya kay Alireza kasi natalo siya nung nakaraan sa Banter Cup Blitz. Okay, so finals din sila ni Magnus. Natalo siya sa finals. From 128 players, dalawa na lang silang natira. Natalo si Magnus sa Game 16. Masakit kay Magnus yun. Kaya wala eh. Etos batang-bata pa si Alireza. Pumutok sa balita sa buong mundo. Talagang maraming social media, lumabas talaga yung resulta na yon. Dito ay pinakamaagang bawi niya, tinalo niya sa match si Alireza. So panalo siya sa round na ito. Ayan, maraming salamat po at sana ay natuto uli kayo sa video na ito. At kung kayo ay natuto, please like the video. At sa mga hindi pa nakakapag-subscribe, subscribe na ho kayo at click nyo yung notification bell na all para lahat ng ating mga bagong videos ay ma-update kaagad-agad kayo. At ngayon naman ay sasagutan natin yung puzzle na iniwan natin sa video number 215 sa laban between World Chess Champion Bobby Fischer versus supercomputer noong araw noong 1970s na si Greenblatt. Ito yung posisyon na yon. Yan. So dito, ang excellent move ay Queen G4. Okay, simple lang ang idea. Tinirect yung knight sa F4 at depensa din sa coming black Rook D1. Okay, so delikado kasi pag naka-Rook D1 check eh. So dito, ano idea? Ito ho ang gusto kong makita, yung pinakamatigas-tigas at medyo may pagka-abstract ang dating. Knight E6 ang dapat gawin ng black dito. Okay, so ito yung gusto kong makitang tira or depensa. So ano idea? Ito kasi kasunod Queen H5 check, takes at mayroong knight f5 matchas. Okay? So marami naman ditong depensa. Pwede rin queen f6. Ayan, yun nga lang pag queen f6 napakadali. May knight f5 check, takes, queen takes knight, king h5, and then rook g5 check. So napakadali eh. Pagka king h6, pwedeng rook f5 na lang, wins the queen. Okay po? Pero ito yung pinaka-the best depensa. Sana ito ay nakita nyo. Ayan, pero marami ring tumama. Ano din, sa pool din yung top 10. Okay, so knight e6 and then meron din nakakita ng queen h5 and then knight f5 matchas. Okay? So maraming salamat po sa lahat ng nag-try, most especially sa mga nakatama na top 10. At bago tayo mag-shout ng mga nakatama ay magbibigay ako ng panibagong puzzle sa video na ito. So ito po 'yon. Ayan, so it's black to play, okay? Hanapin nyo uli yung pinaka-maximum idea na po pwedeng i-apply dito ng black para makuha niya yung kanyang pinaka-maximum achievement. Bahala na ho kayo, comment nyo sa section below at masinsin at iisa-isahin ko ang inyong mga kasagutan kapag ako'y may oras na mag-check. Maraming salamat po. At ito na yung ating mga naka-top 10 sa nakatamang sagot kanina. Ito ay sila Spencer Balinas, Luis Dan Macasinag, Edward Calma, No One, Jason Encabo, Romeo Privaldo, Justin Mora, Kurt Cade Engkong, Linet, at kay John Dieter Ramos. Congratulations sa top 10. At ito naman yung mga nag-comments na may mga natutunan specifically sa video na iniwanan natin ng puzzle. Ito ay sila John Archie Perez, Roberto Rosal, Alaya May Amador ng Don Salvador Benedicto ng Negros Occidental, Andres Strickland, Bermiel Allen Tupil ng Isabela, Luigi Cuebillas, Bond PH Maliksi, Brother Rich Antipolo, JJ Versosa, Danny Leonor, Kevin Joe Pelayo, Samuel Winston Indino Jr. at kay Heherson Herrera. Ayan, maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsubaybay sa channel na ito. Muli ito ang inyong lingkod, Coach International Master Roderick Nava. God willing ay magkita-kita pa tayo sa mga susunod pang video.